Ito pagkasa ito ko kayo. Ulit ko semua kayo. Mag-iis ko kayo. Mga tao. Ate pali ito. Iya. Uy, nagduwa ko itong email eh. Mag-join ko. Partitan doa. Gini. Bigo, kenapa mag-email dia? Tanaw ko ba? Buang nga pildi jud mo ani ron. Posdo. Hala pildi na. Posdo. Pildi na ba? Na, patay mo abot sa mo kuya dire. Sit mo duha. Palay lang. Agatan, matay. Sana man ta. Aray. Pwede mga oras. Biglaan ko ng sugay. Gutom na kayo. Itaw na mataalan kayo. Buhat mga hoy. Pospos. Kung itong yawa lang ito. Anong kailangan kong Buang ako. gawin? Buang ako. Pula na yung uwam nga hoy. Luwang nga, mapil na na. Gutom na ko. Gugutan eh. Duha. Ano nga lang gutom na dala. Sama ba yung email ko ba? Ano ba? Atay na. Ay siguro. War ba ko labot ani? Patay bagay ni. Patay. Gusti, nagpagay ka musti. Isa ano baguwang. Bagay dito. Sa bagay man. Tunguras ka hoy bagi pagkuha ang manggo na. Wala silang kuha. Durag email. Ano ba siya sa duwa ng email? Ano ron? Tungo to basta. Labanan to tayo na ron. Buo na ito. Sira. Ngano man ay mo igsuon mo man ang ulay. Pugay ko kay patay gini na ko ron. Tapal na ko na ninyo. Yo mga kamix, may ngudto. O what's up? Shoutout ko ni G-Artist. Shoutout ko ni Angelo Milan. Yes. Shoutout ko ni Janinho Milan. Shoutout ko ni RJ Pilares. Shoutout ko ni Remark Sige. Oh, shoutout ko yan kay Angelina. Oh, pa-shoutout din ni Angelina ko no. Mabasa. O ni Hanif P. Shoutout po ko ni Francis Sirvito. Shoutout po ni Kulits Vlog. Shoutout sa iyo Kulits Vlog. Chris Hanggaw. Shoutout. Og mana among mga ka-mix, mana among salida. Dire kanang wala pa naka-subscribe sa among channel, subscribe na mo. Like, share, and comment, and click the bell. Yes. Og palihog mo share sa among video. Good. Subscribe nga mga kamix. Para nasan mi mapaabot diri sa among channel mga kamix.